balik na ka sa dati ang sitwasyon dito sa plaza. Yan, nagtitinda na lahat. Normal na, parang walang nangyari. Yan. Mga na ano to, street food, night market sila. Balik sa dati. Hey guys, natay ko yung kondo ko, wala pa. Balik sa dati. Oo. Balik sa dati. Napanood mo yung pinasa ko sa'yo? Nandun kayo. Guys, kasama ko. Pinablog ko kasi, balik na tayo sa dati. Normal. Wala pa yung kasama ko. Bibili ako ng halo ng gulay, isda. Hi guys! Andito pa ako sa pwesto ko. Naghihintay ako ng tawag ng pamangking ko kasi kami ngayon. Magbibigay kami ng ayuda sa target namin Anapunan kasi yun ang hindi pa napapasok doon. Salamat sa mga nagbibigay ng tulong, ayuda. Alam mo, napaka-bless ng Cagayan. Sobra-sobra ang dumarating ng mga ayuda araw-araw. Ang dami. Kaya maraming salamat mga kababayan ko sa inyong tulong, sa mang lugar, saan mang dulo ng Pilipinas o ibang bansa man. Appreciate namin guys, sobra. Kaya salamat sa nakikita ko, napapanood ko, halos nakakataba ng puso guys. Yung alam mo yung makikita mo sa daan na truck nagkaka-traffic dahil sa dumarating na mga sasakyan kung saan galing lugar. Na-appreciate ko yun, sobra. Nakikilabutan nga ako pag nakikita ko yung kahapon. Biro mo, laki truck na galing Bataan. Ang layla ng Bataan. Sobra guys, sabi ko salamat. Kaya yung People's Gym namin at saka yung Tugigaraw Complex, doon sila yung mga binigay, inaayos nila doon. Tapos yun, truck din na pinamamahagi sa bawat barangay dito sa Cagayan. Kaya salamat guys. Maraming salamat. Hindi kami pinabayaan ng buong sambayanan, kapwa Pilipino. Kayang-kaya natin to. Bangon lang tayo ulit. Mabilis makabangon. Kaya naantay ko lang ang mga yun guys. Update ko kayo mamaya. Hours later. Guys, undawi na kami sa pupuntahan namin. Bahayan. Atulayan pa lang. Atulayan. Ito. Ano yan? Albin doon. Nulog doon. Atulayan. Atulayan to. Oo guys, dito na kami sa Atulayan. Convoy lang kami nakamotor. Andun pa yung mga kasama namin. Doon na kami magkikita sa may sa may gym. Oo, sakti. Tinawagan na si kapitan. Nakipag-coordinate sila sa kapitan. Ano po kapitan natin doon? Kaya na lang guys.
Doon na kami. Ayan o, nakaabang. Ito guys, yung pinuntahan namin. Init. So, ang dami nila oh. Oh, boss. Oh. Ayan. Doon kila Randy. Guys, dito na kami sa Anapunan. Anapunan West to? Dito kami mamamahal. Pila-pila yan. O, buhat ka na doon, Mac. Tulong ka na. Ang dami nila, oh. Guys, ito yung inabot ng baha. Lagpas tao siya. Ito yung ano, inabot. Hanggang dito. Ito, tubig. Biro mo, di makalain na malulunod lang basta-basta lang ganito. Ano? Kabahayan. Hanggang doon sa may palayan. Hindi pa sila ano, nakaka-recover doon. Dito kami guys, magbibigay ng konting ano, tulong para kahit pa paano maibsan ang kanilang nararanasan. Yan sila guys. Mga pamangking ko yan. Dadaan ata. Mamaya na nga. Saglit lang po, saglit lang po. Baka nabibigyan ng umaga para Oo. Oo. naman na kasi ako. Tama, para pantay. Oo. Lima na lang kuya, wait lang. Wait lang kuya, saglit lang. Bago to eh. Alkaline. Mineral. Pasensya na. Bigay ko na lang po itong number ni ano. Kunin nyo na lang po kasi hindi ko na po siya ano eh. Wait lang. 0977-293-1135. Siya po yung may dala ng 100 na packs. Andun pa lang po sila sa may people's gym kasi kailangan po daw po mag-coordinate po. Itong dala na. Ito po, pwede na natin 80. Pwede na natin distribute ito kap para mamaya yung second batch, third batch na lang tawagin mo, hindi na lang po natin. Opo, kaya sinabi ko naman po na kayo po siya dito. Kasi natin na anak na.
Ano to? Anak po ng... Anak na po ng West. Anan West. Na? Hello. Ma'am? Sa Anapunan West, yung ma'am papasok sa may Santa Rosa Church. Kung nasa highway na po kayo, sorry na lang po kayo ng tanong ko. Ay! Yes ma'am, yes ma'am. Guys, ito yung kapitan ng Anapunan West. Papunta na rin sila ma'am. Ay, ganun ba ka? Malapit na daw po sila? Saan po ba? Hey! Sinalaman niyo ka? Okay. 1, 2, 3. Ay, okay po. Hindi, iwanan ko na. Up! Up! Yes ma'am. Yung mga kamag-anak ko po, ano? Hindi makakapag po. Sila na. Ano ito ka? Nahihilo na ako eh. Ma'am, super. Nahihilo na ako. Golo. Pandaman ni. Lolo. Bulyong, bulyong. Apa ni? Kabela saming. Okay. Sa Diyan na. Okay. Yung 80, palakpakan na. Palakpakan mo. Maraming salamat po. Sobrang laking tulong na po sa amin, ma'am. So, nagpapasalamat po kami ng lubos-lubos, ma'am. So, yung first 80 na to, sila muna yung mabibigyan at darating na po yung isang donors natin galing din sa Nueva Vizcaya. Siya po yung magbibigay ng galing po sa Nueva Vizcaya. Parating na po siya. Naharang lang po si Jetoy. So, first 80 muna tayo. Okay? First come, first serve na lang po tayo. Okay? Palakpakan! Walang po. Walang tulakan, walang pulo. Okay. Sige na. Di, kala ka mga minutes kasi pasalamatan natin na dyan. Pinapakiusap namin dun sa Anapunan West page. Magpa-thank you po tayo doon, mag-like po tayo dun sa mga lahat ng donors natin kasi i-appreciate po natin lahat ng mga donors natin. Pero hindi basta ngayon, kung may makikita kayo sa Anapunan West page, pakilalo na lang. Mabalo kap. Okay, sige na. Ma'am, Ma'am, kuhan ka niya ka na isa. Isa nga. go. Start. Bigay na sila, magbigay na tayo ng dalawa. Oy, alternate mo rin yung dire-diretso ako. Isa lang. Gila, marimunta kaming aro, kumaka ni Mami, mila ko po eh. Yola, ito maripe, baka nakakalat, tira, maripi makuguro na. Dalawa daw kasi sa kanila. Dalawa.
Huwag tayo magapura, mahaba pa oras. Maganda pala kung may stop, no? Hindi magulo. Oh. Pero kung walang stop na to, baka hanggang doon na yung pila. Ibilis mo, Pico. Ano yung mawag mo? Oh. Oh. Bilang yan eh. Nang. Ako naman mag-abot. Guys, ayan na. Distribute namin. Bukas marami pa para. Marami pa sir na Tanga yan na may stop. Yan may stop. So, naipamigay na lahat. Hinintay lang namin yung 100 piraso. Na delay lang. 100 person pang mabibigyan. So, tubig na lang natira. Guys, tapos na kami namigay. Nakaraos na rin. Salamat at napasaya yung iba. Ang taas na dito, inaabot pa rin. No? Saan ba tayo dito? Dito, kaliwa. Silang Ano, bahay. kalabaw. Silang bahay. Yan, naabot din yun. Ito, kalahati eh. Laki ng lupa.